Magandang tanghali eh, mga bossing At uh, ayan, nagalit na si Taal Volcano At uh, sumabog na ito At ang uh, ngayon isa uh, nagpaulan ng abo At uh, kumapit na ito sa ating mga motor Siyempre para hindi mawala yung ganda ng ating motor ay eh, Ipanaliguan natin to at nilinis Ang problema sa pagtanggal ng alikabok Ay eh, kasama na rin natanggal yung kintab ng ating motor Kaya ngayon para kumintab bulit siya isa uh, kagalangan natin gumamit ulit ng pampakintab na sa kanya Or either gumamit kayo ng mga ganito yan, o kaya naman ganito. ang problema, wala tayo, wala sa oras yung pagsabog ni volcano at yung pagdumi ng ating motor na wala tayong pera kasi hindi pa tayo sumasahod. Kaya ngayon wala pa tayong pambili ng ganitong mga pampakintab. At ang maganda is uh, gumawa na lang tayo ng ating sariling uh, DIY na pampakintab ng ating motor siya nga pala tignan nga natin tong ating uh, mga pampakitab na motor kung ito ay may mga ingredients para ito ay ating makopya ang problema kahit sana ako tumingin sa ganito is uh, wala tayong makuwang ingredients at uh, ayaw na rin siguro sikreto lang din yan at uh, sila lang din ang nakakaalam at siya nga pala yung dalawang klase nga pala ng pampakitab, isa uh, isang uh, wax based tulad nito at isang oil based na tulad nito ito pag ginagamit ko to isa uh, malangis siya at uh, yun tingin ko pwede-pwede natin tong gayahin at ang gagawin natin for today ay gagawa tayo ng homemade DIY bike polish at uh, ito ay kamukha nitong base 1 at ito ay isang oil base so tara simulan na natin So ayan, nandito na tayo sa aking laboratory which is a.k.a. Uh, Dirty Kitchen ko at uh, gagawa na tayo dito ng ating homemade bike polish at ang ating gagamitin na base ay yung at nating oil base which is yung nakikita natin sa ating BS1 at ang kauna-unahan nating gagamitin na materials ay syempre na nakikita natin dito sa ating mga paligid oil nga, oil base, eh kailangan natin ng oil which is pwede kang gumamit itong heavy oil which is nakikita natin sa mga motor oil cutting oil mga heavy duty oils para mas malalong mas makintab or either puso sumo light oil lang inyong gamitin pwede kayong gumamit nitong baby oil kaya lang ito medyo light oil at uh, ginagamit lang to sa mga hindi ganong makintab na uh, parts which is baka hindi rin kayo masihan kaya gumagamitin nyo possibly ay itong mga heavy oil then susod natin is itong vinegar or itong puting suka ang trabaho naman ito is to emulsify at uh, ang trabaho niya is to stabilize. I-stabilize natin itong ating mga uh, pag uh, hahalo-haloing mga materyales. Then siyempre itong uh, liquid soap. Uh, kaya bakit anong trabaho naman ng ating liquid soap? Ang liquid soap naman ang trabaho is to break down into small pieces itong ating oil kasi ang gusto natin is ilagay natin siya sa spray bottle. At gawin natin siya para mas madali natin siya mai-apply. At uh, sa pamamagitan din ng pagdadagdag na kanya ng tubig. So overall, ito na yung ating materialis. At syempre, ito yung ating haluan. At kailangan lang natin ng panghalo. At uh, kumuha na kayo ng lapis at papel. At uh, kasi may certain amount to. Para madali nyo matandaan, isulat nyo lang sa papel. Tara, maghalo na tayo ng ating uh, bike polish homemade. Then, ang kaano natin ilalagay is uh, itong ating heavy oil ay kumuha tayo ng 150 ml at ilagay natin dito sa ating uh, haluan na talagyan. 150 ml na heavy oil. Then, ang susunod natin is uh, maglagay naman tayo ng uh, 50 ml na liquid soap na tulad nito. Basta kung ano yung pinakamagandang liquid soap na makikita nyo sa lugar nyo o sa, sa bahay nyo, yun ang inyong gagamitin. So ito, meron tayong takalan dito which is kahit anong takalan, pwede naman. Mas na importante is matakal mo siya at yung tamang amount lang. So sabi ko nga is 50 ml of soap. So ayan, 50 ml na. At ito yung ating ngayon ilalagay dito sa ating oil. Isasama natin siya rito. So ayan, lapot na malapot. Taktak nyo lang yung tak taktak para magalo siya ubot So ayan, nailagay na natin yung ating uh, sabon, sabon. Parang trabaho niya is to break down sa maliliit na pieces yung ating langis para madali natin ma-spray dito sa ating sprayer. Then lagyan natin siya ng 25 ml na suka which is ang trabaho naman ng suka is to emulsify or either na gawin siyang ano uh, stabilize niya itong dalawa para hindi siya mag ano mag uh, hadong heavy So, yan ang trabaho ng suka natin. So, 25 ml lang ilagay natin dito sa ating mixture. Then, ang susunod natin is tubig, 275 ml para makompleto natin itong ating mixture at uh, nang ito ay magamit natin sa sprayer. Then, suso dito is, alam niyo na, halo-haloin na lang. Then, yun, halo lang ng halo hanggang sa mag-equal yung ating uh, solution na ginawa. So ayan oh, hanggang sa ano siya. Halo lang ng halo. Halo lang ng halo. Parang ayan na, gumaganda na yung kanyang itsura. So ayan, kung makikita nyo, halos wala na yung uh, pinaka-oil natin kasi na ano na siya eh, na ano na nang breakdown na siya ng soap. So yun ang trabaho natin ng soap natin na breakdown na siya sa maliliit na piraso or small uh, pieces at ang trabaho naman ng suka natin is to emulsify which is to stabilize naman sila dalawa stabilizer siya so ayan, halo na ng ating ating uh, uh homemade uh, polishing at uh, ilalagay na natin siya ngayon sa ating lalagyan so ayan dito kaya nga nakita nyo meron siyang malita na ganito para pang ano siya wow milking milky yung ating nagawa para may kamukha nga siya na binibinta sa mga tindahan eh So alam nyo na kung ano yun, walaan nyo na lang At siguradong alam na alam nyo na kung ano yung sinasabi ko So yan, ito na yung ating magic gatas Ay hindi pala, uh, homemade na uh, bike polish na ating nagawa uh, Parang ganoon din siya no So yun, ngayon, tetestin na natin to sa ating motor At uh, parang alas ka nga yung itsura niya oh. uh, Kulay maano matapang So ayan, testingin natin itong ating uh, nagawang uh, bike uh, polishing At uh, tingnan natin dito So wala akong makikita, hindi makintab dun sa kabilang mga motor ko eh So ito nakita ko, hindi siya makintab Ngayon testing natin Spray natin siya ngayon Ayan, parang ano lang no? So yun, tingnan okay natin lalat Wow, same same ng ano Nagkakatas na Then susunod natin gagawin syempre Guys, iwa-wipe natin siya So yan, maganda. Wow, effective. Quality. Pwede, same na same. Oh, wow, iba. Oh. So, iba. Wow, nice, iba. At saka kagandahan dito, hindi siya ganun kalagkit at parang uh, para din siyang BS1. So yan, quality. Iba. So yan oh. Dito naman tayo sa kabila, sa So ayan wow, oh. Wow, nice, 'di ba? Kala mo, BS1, kala mo naka BS1 ka na no? oh. So ayan o. oh, nice. Homemade BS1 ng ating ano. 'Di diba? Nice. Diyan din siya rito. Siyempre, susunyo is wipe. Niya, wipe. wipe, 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 wipe. finish in kahit luma na yung pairings mo pero yung pairings na to 10 years na to pero na-restore natin yung kulay nya konting box, box box shiny alright diba? pwede rin sa tambot nyo yun gamitan natin ito huwag lang sa upuan nyo baka kasi dumulas yung pit nyo ay siguradong malalaglag kayo sa bangko at maari maaksidente pa kayo. So yan, di ba? mo pang show ta, show, well, kintab, oh. So at hindi siya ganong malagkit. So ano. Oh. So ito yung original kulay, ito siya lang ngayon. So yan, oh. di ba? Pede. oh, ayan, napakintab ko na lahat ng parts ng aking motor gamit itong ating ginawang DIY homemade bike fallish. At uh, sa susunod naman is gagawa naman tayo yung isang katulad din ito which is yung wax base naman. So hanggang dito lang yung ating video at maraming maraming salamat sa panunood. O yan gawa na kayo ng sarili nyo at uh, mag DIY na rin kayo.